Ito ang arko ng Ilocos Sur kung saan madalas hintuan ng mga motorista dahil sa ganda at kakaibang disenyo nito. Sisilbi itong gateway papasok ng Ilocos region. Kahit sa video na ito ay samahan nyo akong bisitahin at silipin ang tanyag na arko ng Ilocos Sur mula dito sa Suyo Cervantes Road hanggang Tagudin, Ilocos Sur. Tara, sama ko kayo sa aking gala. Alright guys, so tuloy na tayo sa Ilocos Sur Arch para magpa-picture para kompleto yung ating Ilocos Sur ride. So tara, let's go! Time check natin 9:30 ng umaga. Pakasolid. So part pa rin ito guys ng Cervantes. Dito na tayo guys sa papunta na Tagudin. So left side saya. So 30 minutes hanggang doon sa Ilocos Sur Arch. Woo! Welcome to the jungle! Woo! Ahon na naman to, panigurado. Grabe. Angas ng mga street light nila dito guys, oh. Solar 1 Ilocos Sur. Alright. Grabe na mga daan dito. Welcome to the jungle. Oh, bebenta pa ng pandesal si kuya. Anong oras na? Time check natin 10:30 ng umaga. Bangking. Oh, may na tayo sa bangking guys. Oh, mananawa ka sa bangkingan dito. Suyo to Cervantes Road. Kung nais mo talagang only bangking, dito ka na pumunta. Sigurado mawawala yung antok mo sa bangkingan dito. Bukod sa malupit na bangkingan ay talaga naman napakasolid ng mga kabundukan dito. Lahat overlooking. Talagang mabubusog ang yung mga mata. Ano tayo sa malapit sa junction ng Tagudin. Tagudin, Ilocos Sur. Here we go! Buti naman, tuwid na yung daan dito. Woo! Tanaw ko na yung takat guys.
Banda doon, dagat na yan eh. Oh, naumay ako sa bangkingan. The best talaga bangkingan dyan. Suyo to Cervantes Road. Baka solid. Woo! Ganda ng daan dito, sementado. Ano pa sa doon? Mahal ng gas nila dito, guys. Ay, nagugutom na tayo. Kaso walang pagkainan. Hanap tayo mamaya, guys. Mahal talaga ng gas nila dito. Wait. So, dito na tayo guys sa arko ng Ilocos Sur. Diyos unay ti Agnina. Okay. Ayan yung One Ilocos Sur. Welcome to Earth. Alright guys, ito na nga yung welcome hours ng Ilocos Sur, boundary ng La Union. Maraming riders, maraming umiito dito guys. Ayun. Tapos One Ilocos Sur. Ilocos. Daming umiito guys. Ano mga rider?